Gigising lang po natin. Ano ba yan? Parang antukin ako ngayon. Ayan, sa to, Charles James. Ayan, pasensya na kayo guys. Ang aking schedule dapat ay 8. Ako po ay naka-idlip. Natulog na mahilig pa. Yan pa talaga pang may... Ayan, Miguel, shoutout ulit sa inyo dyan guys. Maraming salamat. Charles James. Ayan, shoutout sa inyo. Maraming salamat. Ayan. Ayan na guys. Attention na kayo. Ayan, naghintay po kayo dyan. Ayan guys. Ayan. Ay, gising na natin. Gawa natin ito. Ang shoutout sa Lars James. Ayan, Lars Kiam. Ayan, shoutout sa Lars. Pasensya na kayo mga kaibigan natin dyan. Koislar, may shoutout sa'yo, Koislar. Pangli lang. Saan na ba ako? Hindi ko alam kung saan ako eh. Hindi pa ako naghilamos eh. Ayun. Ayan, shoutout sa team Maliw-Maliw dyan. Team Good Vibes. Miguel, shoutout sa inyo. Dahil lang. Ikaw laging hanap-hanap sa gabit araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig. Wala na ng iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Kaya maraming salamat ulit dyan sa inyo guys. Kahit nawa, isang oras lang po. Kaya Nus Manap, tuloy mo na yung live mo. Ano mo naka-live ka? Hindi, pasensya na. Hindi ako naka-ano sa iyong live. Antok kasi ako eh. Pag tumatanda na talaga, antokin na. Pasensya niya. Ayan kasi nga. Ang ganda na tunog ng beat mo, Lods. Oh. Salamat sa iyo, Koislar. Eh, baka gusto nyo umakyat sa taas, guys. Magbaba ako ng hagdanan. Eh, kung may mga bahay po kayo dyan, dikit nyo po. Yung sa mga bago, pasok po kayo. Didikitan ko po kayo. Ayan. Tulog ng tulog kasi. Ayan, alas yes, pagka medyo tumataba kasi tayo, naantukin na tayo. Mga ba, lagi akong naantok. Naglilihi na yata ako eh. Ayun, shoutout dyan sa 4 million viewers natin sa baba. Ayun guys, may mga bahay po kayo dyan. Mga bagong pasok dyan. Pasok lang. May lapag nyo po ang bahay natin. Ditikitan po natin ng 5 lang. 5 lang. Siminti na naman yung ninja ko eh. Iwasan mo ng 0, maging 7 na lang. Ayan bro, Manap, pasensya na rin. Hindi ako nakadalaw sa inyong live. Kasi nga naka-idlip na ako. Buti nga may umigising sa akin. Yan, nakagising ako na umaga. Na ilan tao ako na sa other call. Nakita ko yung miss call mo, Lods James. Alam mo naman yung cellphone nyo kasi pagka, ano yan, nag-other call talaga yan. Sana all may bagong pandikit. Numan na to, Koislar. Nadikit ko na lahat sa'yo to. Kaya kung may premiere ka, tamsakan na lang natin. Ayun. May makiat yan, guys. Powered by DJ Boom Exclusive.
Ayan, mayang-mayang Miguel, shoutout sa iyo, Maria. Pasensya na. Wala mo upload, busy pa. Ayan, sige. Tusok po. Ayan, maraming salamat sa patusok yan ni G-Wolf. Ayan. Maraming salamat sa patusok nyo dyan, guys. Sa 9 million viewers namin. Tusok-tusok namin dyan. Ayun. Harang. Ayun. Ayun, may harang ba ako? Ayun, maraming salamat sa paharang mo dyan, Mama Maria. Ang nag-iisang Maria, 143. Huh. Hello, Ma'am Nils. Ang aking biras. Ano yung biras? Biras ba yun? Biras. Ayan, sige. Ilaw shoutout sa Ma'am Nils. G-Wolf, ilaw shoutout sa iyo dyan. Ayan. Nagilamos kaya muna ako. Ayun. Si Dance 28 to ito. Ayun, Kuya Dance. May ilaw shoutout po sa iyo, Kuya Dance. Ayun. Maraming salamat. Ayan, sige. Maganda tayo ng mga account na iba. Para makadikit tayo. So, wala guys na. Ayun guys, sabi naman si Kuya. Ayun guys, lapagan, dikitan po tayo dito ngayon. Gabi na ito, lapag nyo, didikitan natin. Ayan. Ayun guys, may nakapin pa ako. Magpaangat muna tayo kahit mga isang araw lang. Trigon Ganda, ayun, maraming salamat sa iyo, Trigon. Iwan na po ng bakas para mabalikan ni kayo ni Sir Dance. Ayun. Ayun, shoutout sa Team Malib dyan, sa ating founder na si Ma'am Luchel. Ikaw shoutout sa iyo. Ayan, shoutout sa mga Ma'am Nilda, Ma'am Carmen, Ma'am Blazy, Ma'am Paisa, Ma'am Ruby, Ma'am Somro, Ma'am Scarlett. Ayan, ikaw shoutout po sa inyo. Ayan, kay Lods Man Abdullah, Frey Lods James. Ayan, kay Frey Lods Man Abdullah. Kumpari pala kami dito ni Lods Man Abdullah. Ayan, Tusok Maris. Tusok, ayan, maraming salamat sa patusok, Ma'am Maris. Thank you so much. Ayan. Pati kayo wala pang ano. Ayan, sa mga bahay dyan guys, baba po kayo ng mga bahay nyo dyan. Dikitan po natin yan. Ayan. Ayan. Sa mga bagong pasok po, may 5 dikit po tayo. Ayan. 5 dikit po yun. Panood natin yung video para kapit na kapit. Ayun. Ayan. Ang puso ko. Powered by DJ Bongbong Exclusive. Okay guys, gusto nyo makiat sa taas, may dikit. May nakapin pa ako dyan. Lablabin natin, magdikitan tayo dito ngayong gabi guys. Dikit-dikit tayo. Labagan, dikitan, tapos tusukan. Ayun, kanta ka Lods James. Bukas na lang Lods James, kasi hindi pa naubos yung CPR ko eh. May lima pa akong pinapatanggal. Oh. Madikit ka muna dyan Lods James. Bukas na ako kanta. Sa live mo. Nakabawi mo lang ako. Oh. Ayun, Lars Dance, nakapin bagong dikit with bakas sa'yo, HCP. Ayan. Ayun, Kuya Dance, balik-balikan lang po natin. Ayun, 4 million viewers in the house. Bigyan ako shoutout. Sa inyo, maglablaban po kayo dyan. Yung ba, yun po yung mga premiere nyo dyan? Ayun, Ma'am Lona Hamol, Dan Tamsak. Ay, maraming salamat sa patamsak mo dyan, Ma'am Lona Hamol. Ayun, hindi ko na alam. Malayo ko sa kumiit. Ayan, 5 million viewers in the house. Mag-alab shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Buksan pa ang dibdib mo.
Ayun guys, may nakapin po ako dyan. Nablaban, dikita po tayo kung may mabahay po. Kay Ma'am Nels, may shoutout sa iyo. Dear Robert's Vlog, may shoutout sa iyo. Ayan. Ayun guys, baba po kayo ng bahay nyo dyan guys. Ayun, may nakapin po ako sa taas dyan. Dikitan, nablaban po tayo ngayon. Kawan mo, kawan laging hanap-hanap sa gabing araw. Ano, timpla mo na akong kape kasi gigising ko lang eh. Kawan nais ko sa tuwina ay natatanaw. Kawan buhay at buhay, wala na ng iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Kawan laging hanap-hanap sa gabing araw. Kawan nais ko sa tuwina ay natatanaw. Kawan buhay at pag-ibig, wala na ng iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Sa aking puso. Wow! Kay DJ Bumbong pala yan. Pa-share it naman. Y la cosa suena Scooby-Doo pa pa DJ Rodsky, the best, best. Basta team Boyog, Gapauyog. Yeah, boom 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 boom. Yeah, boom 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 boom. Yeah, boom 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 boom. Boom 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 boom. Y la cosa suena y la cosa suena Scooby-Doo pa pa. Yeah, boom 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 boom. Yeah, boom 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 boom. Yeah, boom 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 boom. Boom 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 boom. Y la cosa suena Scooby-Doo pa pa. Baldado, Disco Mobile. DJ Rodsky, the best, best. Uy, asan na ba kayo? Ay, may maraming love shot po sa inyo dyan. Ang lakas ng music mo. Y la cosa suena Scooby-Doo pa pa. Salamat po. Kami na Costa Vlog sa patamtak mo. DJ Rodsky, the best, best. Kaya may love shot po sa inyo. Ma'am Carmen, tamsak ading mahal. Ayan, viewers, maraming salamat. Please support naman sa binaba ni viewers. Team Boyog, Gapauyog. Guys, D. Roberts, maraming salamat. Vision, shout out po, Manat Dolan Channel, hello po. Shout out din po sa'yo, Lars Vision. Ay, mega loud shout po sa inyong lahat. Ayun po, nawala po yung music. Nawala po yung music. Kaya pa nawala, may inaccept. Kumusta ka kaibigan? Ang ganda ng background mo
Ayan po, nakamute ka po. Huwag ka tumahimik ka na. Sige lang, dinig namin. Nakamute pala. Your MC14 TV Dikit po. Dali lang. Nakamute pala ako. Oh, Dapat kanina sa'yo, ka pa Lods, salita ng pasensya na, salita. Lods. Hindi ako Okay lang yun. nakadalaw sa nun. Pero nakatamsak ako doon kanina bago nakaidlip kasi. Oo nga eh, sabi nga ni Kwan eh, sabi na natulog, ang lakas ng ilik eh. Sabi ko, Gusto ko. Okay lang. sabi ko hindi pa, 8 o'clock ang shit, kinalabasan, 9 o'clock. Oo nga eh. Filipino, Antukin kasi ako Filipino ngayon tayo eh. talaga eh. Ha? Lord James, shoutout sa'yo. Sino si Justice Spy? Ayan, Justified Channel, Tamsak Dan Host, mega love shout out. Ayan guys, pa-lablab namin kay Kishan. Ayan, tingnan ko Kishan yung Yung guys, bahay kay mo. Lost Kishan guys, alablabin natin. Magdikitan muna tayo sa... Dikitan Adi, muna tayo. yan naman ang gawin natin para suportahan natin, magsuportahan po tayo. Habang ginagamit natin yung oras pag ngangaw dito, mag-ayuda tayo at saka magdikitan tayo, maglablaban. Maris Vlog, Dan Let's, Sokli, just sa'yo, a quick salamat. Maraming salamat. Kaibigan na just, ano ba yun? Si Lars Tishan. Kay Kuya Lars. Ano natin? Kung hindi pa ako nakadikit sa'yo, didikit ako sa'yo. Ayan, monetize na pala to. Kay Falcon pala to. Sa akin pala tinitingnan mo eh. Nilagyan ko lang ng kunting background. Hindi, malakas. Ganyan lang. Okay na. Yan, shoutout sa mga co-host. Ayan. Pindutin mo yung para mawala. Tuwing magsasalita ka, mawala yung music. Wala na? Hindi, dinig, hindi himihinto yung kanta eh. Ganun pa rin, hindi humihinto. Pindutin mo yung dodge. Meron dodge dyan. Ayan. Yung dati mong ginagawa, Ayan, wala na? wala, hindi Ayan, pindutin mo yung humihinto dodge. yung kanta eh. Ayan, minto na. Shout Wala. out! Continuous yung kanta. Minto siya eh. Ayaw. Disco Mobile. Magsalita ka daw. Ayan. Ayan. Ayun, yan. Wala na? Yung magsalita ka daw. Kasi pag nagsalita ako, nawala yun. Pero yung music na baba, music, continuous siya sa ngayon eh. Ayan. Ito na lang gagawin natin. Ayan. Di ba nawala na? Oh. Timan. Ayan, mag-charge lang ako. Ayan. Ayan ko, Islar, tingnan ko nga kung may hindi pa ako nadikit sa'yo. Oh. Isan itingnan ko. 1 point down na. Lars Tishan. Gamer siya. Oo, gamers na si Lord Stacy. Maraming Guys, may mga viewers. premiere po kayo dyan. Ito naman. Respect. Ano yan eh, sa War Commander. Ano ba yan yung... Hindi pa nga. 583. Ano yung signal ko? Ano ba yan? Let's James, shoutout sa'yo, Lord. Bigyan na natin konting background. Yan, hindi naman malakas yung background, di ba? Hindi naman. Ayan ko, Islar. Ito pala, oh. Hindi ko nakadikit sa'yo. Hindi makita pala ang cellphone. Ay, invisible. Amin nang minamahal ko. Nadikit ko na pala to dati pa.
Ayun na guys, magdidikitan na kami rito sa taas. Ano ba yung bahay niya? Sana all may bagong B8. Hahaha, sabi nila Christian. Ayan, maraming salamat Ma'am Carmen. Kapag sama sa aking live stream, sino ba yung sa backstage? Ha? Sige lang, Lodge. May sa, may sa, comment sa, sa box, message ya. Hey, Rider. Hindi ko kayo patala. Sige lang, Jeff. Okay lang po, salamat. Na ay hindi na siya luluha pa. Maraming salamat sa mga Aling Carmen. Ingatan mo siya. Boys, ha? Gawin natin 1,113. Ayun guys, may nakapin pa ako niyan. Iwan na po kayo ng bakas. Ay, Kuya Dens. Kapag ka naman papalitan ko natin. Griffin Tea. Ito sa'yo. Yan guys, may mga premiere po kayo dyan. Sabag mo lang po. Hindi kayo may mga bahay po kayo dyan. Sabag mo lang. Hindi na baka hindi pa nakadikit kayo kayo. Nakadikit na lang. Ano naman po yun? Baka limited naman yung harang ko. Aba, bakit walang harang? Silipin ko lang. Hindi, meron trailer. Yan, shout out sa'yo, Prelat. Hirap pala pagka... Sige, Ma'am Maris, sige po. Itapusin ko lang ito kayo, no? Pero, sige lang, shout out sa'yo. Exclusive remix by DJ RD. Yan, shoutout sa iyo, Prelods. Pero, shout out sa'yo. Ayun, kaibigan na Nelson, shoutout. Umuwi na ba kayo? Oo, at nag-isip ako ng title at magsa-silent na ako. Musit ka. May tour na naman. Ma'am Maris, sa bahay mo po ako, ha? May surprise ako, kaibigan. Basta, mamaya, may surprise Ma'am, ako. Amy. Magkulat ka. Ma'am Maris. Tagalit ko lang yung background. Basta, pag nagulat ka, huwag ka manghingi ng hagdan, ha? Ma'am Maris, vlog dito po ako sa bahay mo. Walang si Pierre ba yung kanta na yan? Wala. Wala ngayon. Wala si Pierre ngayon, bukas.
No, CPR now. CPR Sa inyo. later. Wala. Wala pa namin CPR na. Oh, baka Yung magaya ka ginamit ko, sa CPR na ako. baka magaya ka sa amin ni Nelson. Yung binigay ko sa kanya, kinalaunan. Puro CPR na. Hindi, ang sama pa, dispute. Ang sama pa, dispute pa. Oo, yun ang Buti masama. sa akin, doon. na yun. Ayun guys, magdablaban po kayo dyan. Ayun guys, may nakapin po ko sa taas. Nagsimula sa walang CPR, kinalaunan, dispute. Pang CPR ngayon to, pero pagkano na CPR? Hagdan. Ayun guys, may nakapin po ko sa taas yan guys. Pero labi natin habang nidikit po ako sa... Ganda, di ba? Haba ng video naman, Maris. DJ Dance Remix. One maker. Ayun, 12 million viewers in the house. Ayun guys, digital na bagan muna po tayo ngayon. At pagiging pala yung malobat yung diet, no? Hindi, sa akin kasi nakadirekta to eh. Di pwede ka hindi mag-direkta. Oh, hindi, tinanggal ko kasi siya. Tingnan mo yung sa akin, Oh. Ayun, yes, nakadikit naman ako. Dalawang nang kinabit ko, Hindi pa loban. Ayan yung may kulay. Nakadikit ako. Ito na lang kasi. Shoutout sa'yo, Maris. Ayan, Ma'am Maris, pangalawang dikit sa'yo. Medyo malakas ang music mo. Lord, Mukhang- natatabunan yung boses mo. Mukhang nandyan na si Kuya Nelson. Saan galing yan? Saan galing yan si Kuya Nelson? Yan eh. Pasensya na po, Ate Maria, at hindi po ako nakapagpaalam sa inyo. Sige po, korte mo na po sa Ano inyo. mo lang karawatan. Madam? Pasensya na po, hindi ako nakapagpaalam. Bakit? Protein mo na ako sa singit. Yan guys, may binabas si Ma'am Payme, pa-views na lang, may kumlaban ko. Dan ban sa nakapin, Yan, maraming salamat. Iwan lang po ng bakas sa... Pa-views po, salamat po. Alam. Sabi ni Ma'am Payme, wow. Alam mo ba yan? Huwag mong bibiruin yan dahil bago yung gising. Sabi nila, magbiro ka kay lasing, huwag lang dyan sa bagong gising. Sino? Nasa J-Work sa kay Mama Ritorino. Galing na ako doon. Yung bagong gising. Kung hindi ito si Diako Yung bagong Vloggers, gising, ito kuya. si Rashid ka no? Dinadala nila nga doon, tinatanong ni, tinatanong ni Maritorino kung legit bang nagbabalik or ano. Yung di ako vlogger daw. Sa'yo ba yan? Sabi niya ganyan. Sabi naman, kaibigan. Hindi bumabalik. Bakit dinala mo doon ang bahay ni Kuya? Hindi. Hindi. Galing lang ako doon. Ito na. Oh.
Konti lang naman kay Resident Vlog. Ayan mo yan. Ano, 916 na. Mars, lagyan mo naman ng jacket si Mars, kuya kuya, ano? See? Group natin yan, si Mars. Anong group natin? Ayan eh. Ayan, ano ma'am, ba yung Pemi, shoutout grupo po. mo, Kay Colio, Pilots? pa-ayuda po. Ha? Tingnan ko yung bahay mo pa, ano. Guys, balik Si tayo Mark, sa kaugalihan. Ayudahan niyo naman si Mars. Nag-ayuda pa ako rito. Oo. Si Mars, road to 1K na si Mars. Kuya Nelson. Hello, ma'am. Hello, Katie. Sige, sa akin na yung ano bukas. Sige, akin na yung sa bukas. Kasi ano, oras na eh, matutulog na ako. Shoutout po sa iyo, ma'am. Hello, Katie. Joke lang. Saglit lang ano, Ay, Hello Kitty, Milig Galab. Shoutout Hello Kitty. Shoutout sa'yo, Hello Kitty. Curly Country County. Ano ba yan? Curti o Curly? Basta yun na yun. Paayuda. Ay, bullshit. Ayuda ka dyan. Ano ba yan? Kahirap na bigkasin. Pinahirapan mo ako bigkasin ng pronounce. Hindi ko alam kung anong pronunciation ng pangalan mo eh. Curly pala. Hindi ata ka. Yay! Corley. Corley. Tamtak lang may bibigay ko sa'yo. Sorry po. Hello Kitty, shoutout. Nahirapan pa ako mag-pronounce ng pangalan mo. Ayudahan mo yan, kuya, ano? Falcon, si Curly, bago pa, bata pang bahay. Pakiayuda na lang. Dikit na ano ko dyan sa kanya. Well, Ha? guys, magmahalan po tayo. Babae niyo yung mga bahay. Pag-explain na lang ng bahay niya. Sakit naman ng madam, sinabi mo. Curly, hayaan mo si Kuya Falcon mag-ayuda sa'yo. Ma'am Pemi Si Kuya Huanga. Falcon bibiyos kasi yung ano mo? marami yung ano. Hindi, kunti lang. Ayudahan mo yan, Kuya Falcon. 5 lang bigay ko sa Lance Garley, ha? Yun lang po kasi kaya natin. Ayan, 5 daw pwede niya i-ayuda sa'yo. Sa Busy lagay nga. na yan, may Ma'am Hello tinatago ka Kitty, pa ninja para sa ibaba mo kanya. yung bahay mo para malablab ng ating mga kaibigan po dyan. Ayan, Nora, shoutout po. Kuya Falcon? Mayroon ka pang nakatago pa dyan na ano kay Curly? Ninja? Ano ba bahay niya? Na-replay ko na po. Bata pa, ayudahan ko na lang po Na-replay yan. ko ulit. Lahat na ito, ayuda ko na kay Lance Garley. Kwanto, di ba? Mamsakan ko na lang, ha? Trigan, tingnan ko yung kay Trigan. Biktima? Galing mang biktima ni Curly. Parang kilala ko si Curly. Parang Nakaganti. parang kilala ko si Curly ah. Kaya nga, nakaganti sa akin yan eh. Ano, Sabi niya pa sa akin, dala-dala ko si mayang-mayang ko. Sabi niya Parang sa akin, nagkano siya. sabi niya sa akin, sige, baba ka lang bahay mo, ayudahan kita dyan. Aba, makalain mo, gantingan niya ako ngayon. Usok pa. Ngayon guys, pasensya na kayo, nagdidikit po ako kung hindi gusto nyo sa ano pa yung isa? Ito, Challenge Salvi. Maraming salamat sa iyo. Curly, laylay na daw. Sabi ni Kuya Falcon, laylay na. Laylay sa gabi. Laylay na daw sa gabi. Ayun. Maris Vlog, Nigalab, shoutout, ayan, daan na. Ayan. Ma'am Maris, papunta ka sa bahay mo. Ha? Ayun guys, sa ilahan niyo po Ito yung na mga sa tablet. nagdidikit sa'yo. Iwanan ng bakas. Sigitan ko si Ma'am Maris.
Ma'am Maris, nagiwan din ako ng bakas sa'yo, ha? O na bahala kung babalikan mo ako. Babalikan mo ako, hindi mas maganda. Kung hindi, okay lang. Ayun guys, may nakapin po ako dyan. Nakadikit na ako kay Sir Dench. Naghanap na naman ako ng ditikitan po. Wag na yan si Curly. Guys, pa ibaba niyo yung mga bahay niyo. Baka hindi pa nakadikit yung main ko sa inyo. Ma'am, Sir Curly at Premier. Naglalaro yata ng ano si Curly ML. Oo nga, pero puro naman talo. At least Maria, naglalaro. papunta ko sa bahay mo, ibibigay ko yan. Binibigay ko na Maria. Yung Ano ba yung ano? Uy, may night John mode ka na pala, Prelods. Maraming salamat sa iyo, mama. May night mode ka na pala, Prelods. Yan, Maris, ano yung pangapat? hindi ka pinapakinggan, kaibigan. Oo. Yun, sinagot ko yung sarili ko. Sagutin mo na lang. Hello? Diyan na pala, nakapokus kasi po. Hindi, okay lang, Prelods. Sagutin ko na lang sarili ko. Sige, Prelods. Baka sagutin pa ng iba. Ayan guys, sa mga team, ano dyan, type nyo lang po yung mga pangalan nyo. Lodsmana, Pangalan ba? Rhinemax, lalabas po. Ma'am Maris po, payunahan naman po yung mga nakababa na pin kay Sir Lods Manson. Mga maliit pang bahay niya. Bata pa po. Ayan guys, may binabahay sa Nightbot yung may Ma'am Blazy. Support naman natin yun guys. Yun. Tapos na ako, Maria, sa premiere mo kanina, Sam. Yung ba yung hinihintay natin? Oo. Oo nga eh. Yun, sinong ditikitan? At sige, mag-backread ako. Oo nga. Si Curly. Yes, baba kayo ng bahay niyo para po malablab po natin yan. Yan guys, may nakapin po ko sa taas dyan. Sino pa rin nakadikit. Yan yung dikit ko na yung Sige. main nyo para isang dikit na lang. Kung dedikit kayo, ito lang, ano po, i-comment ko yung channel ko para i-click nyo lang. Dikit na ako dyan sa nakapin. 1028. Dating dikit na. At chinek ko, 1028 siya. Ano ba yung ito-type dito? Type mo daw yung pangalan mo. Tinry ko nga yung Falcon, ayaw na eh. Yung Falcon, ayaw na. Wala naman eh. Type mo daw yung pangalan mo. Ano ba yung pangalan mo sa kanya? Baka hindi ba niya? Busy siya, kaibigan, na kausapin na lang natin sarili natin. Anong ginagawa mo dyan? I-type mo yung Gusto nyo type mo ng Falcon. Ayan. Gusto nyo naman type nyo lang yung Manap, James, Ma'am Blazy, ayan. Yan. Mama Scarlett. Yun na to! Sandra. 1028 pala, dalawang main na dikit na. Pasukli naman kung hindi mo pa ako nasusuklian. Yeah, that's basically naman yung yung kadikit sa'yo. Para pagkano Hindi, dating dikit na. Chinek ko yung Trigun, chinek ko siya, 1028 pala siya. Yan. ayaw talaga eh.
Si Maris. Harang. Main niya ba Maraming si salamat sa Ma'am Maris? paharang ni Ma'am Richard. Check nga natin. Ayan, okay na Ma'am Maris. Ayun, nakikita na kasi. Check ko yung bahay. Main ba niya yan? Habang nag-isip ako ng title. Ay, mukhang hindi. Kasi isa lang ang video. Ayan guys, pagka nakikita kayo kay Kuya Debs, Falcon Star. Wala naman kay Star. Okay. Saan yung kay Ma'am Maris? Tingnan natin. Ayun, nakita ko na. 7, laki ng bahay, ha? Ano si Koy Slar? Yun, at Mana. dalawang palapag pala yung kanyang... Ninang! Lance Eric. Ay, may Pamili ng chocolate, uwi. viewers dyan. Si Bebe Jen. Ninang, ibaba mo yung bahay mo para malablab ng ating mga kaibigan po dyan. Ayan, shoutout sa Nina. Ayan, Ma'am Maris, okay na po. Laban na lang kayo dyan. Tayo na mga natin. Siya si Koy Lars. Yan, iping ko muna si Koy Lars. Hindi pa narito ko. Yan. Hindi pa ito monetize din. Tingnan ko muna yung aking Hindi ko pa pala nagagawa. Hindi. Ganito na lang. Kapag silent. Ayan, 14 Pwede million ba? viewers in the house. Madam Maria Dan po. Ayan, yan si Carly guys. Nakikita niyo si Carly. Ako hindi kayo magsisisi kay guys. Hindi ko nagdikitan yan. Carly. Ayan guys, yung nakapin pa ako dyan. Kaya po, maluin nyo, dikitan nyo po ako, Ninang. Ninang, kung maawa ka sa akin, Ninang. Welcome to bago ako muna. Tamsakan ko na naman Brad. Bagong intro mo na katamsak ko na nito. Tuloy yung mga harang ko, ni-skip ko na lang para mabilis eh. Era pala pag-ibig yan. Wag. Ano nangyari kay Ninang? Bakit tayo na mamansin si Ninang? Nakahanap na Yata. siya. Hindi na si Kuya Falcon ang gusto niyan. Bahala kayo. Di yata Kuya pinapansin ni Falcon Ninong. pinapansin. Pag hindi Ninong, pinapansin ni pansinin mo si Ninang. Ganun talaga. Oh. Kali, ayudahan niyo ako. Di po kayo, Ayan, guys, may nakapin pa ako. mawawalan. Tingnan niyo po yan. Hindi din kayo magkakaroon. Nagtataka ako, parang hindi na ako pinapansin ni Ninang ngayon eh. Ito sa'yo, Ninang, ha? Sa live mo. Yan. Bahala kayo. Sabi ni Curly, ayudahan niyo ako. Hindi kayo magkakaroon. Hindi kayo Yan, guys, mawawalan. mawala si Hindi Curly. kayo magkakaroon. Ano po, Ninang? Love you, Ninang. Ayan. Yan, at Ayan na. Hindi malaki na ba dyan sa bahay mo na. Salamat, Ninang. Tinutulungan ka ni Nightbot. Ibabang link ko. yan. Tapos, Ma'am Maris. Ano naman ako, Kuya Falcon? Ano naman pangalan ko dito? Marites. Type mo yung ano. Ha? Maria Maya. Maya? Type mo Maria Maya. Maria Maya? Marites. Ah. Grabe naman. Maria Ang dami Maya. naman. Akala ko Marites. Oo. Sa akin lang yata yun, kaibigan. Wala naman. Hagdan daw si Ninang. Huwag mo idugtong. Payatin ko si Ninang. Oo, hagdan daw, hagdan. Oo. Kasi hindi pinapansin si Los Manap eh. Los Manap. Hindi, pinansin niya na. Payatin ko si Ninang kasi hindi ka pinapansin. Payatin ko na. Itong mga Ha? Pakitin mo na. Ninang, yan ang hagdanan. O, di ba? Binaba? Balik sa'yo eh.
Yun, may bago pa lang ano. Ang ganda ng ginawa na naman sa atin ni Kuya Mong na Ayun, Ninang, may handa na Oo. Ang ganda ng ginawang thumbnail na ni Manay Kuya Mong. Grabe, automatic talaga si Kuya Mong. Walang katulad. Kaya lang, hindi silent ko na live bumili stream. ang ano niya. Blessy ng Dubai. Ako sa inyong... Oh. Ayan. Oh. Ginawaan niya rin niya ako ng silent LS eh. Siguro, gawin niya rin siguro pa yung silent LS niya rin ako. Ayan na si Ninang. Ayun. Idinalot na rin sa akin. Bakit si Sino Manap bigyan niya? nagpa-subscribe again? Bakit? Ang ganda ng ginawa na naman. Malay ko ba Ninang, inansab mo ko? Hindi mo na ako pinapansin. Yan, shoutout po sa iyo, Ninang. At kumusta na kayo ni Ninong? Si Ninang, natulala na naman. Nakita niya si Ninong natulala. Ninang, wag kasi dumapa ka, hangihina yung signal mo. Alam ko Ninang, FB, Justin Rizal. Batakas. Yun, may title na ako. Nakakuha na ako ng title nung umakat si Ninang. Ayun. Yun. Ano? Ang title ko, kapag silent, it means silent. Ay, naku, iwan ko sa'yo. Ninang, kasi mo si Seth, may bago na naman siyang info. Alam ko na Ninang, if they Justin Crescent. Bakit hindi nagsasalita si Ninang? Nahan! Paano magsalita yung nakahang? In love sa'yo, Sir Paco. Sana all. Kayo Yan. buwang ka dyan po. Ayun, maraming salamat sa'yo, Curly. Dali. Nakalimutan ko pala yung isang na dinidikit ko kay kay Ma'am Maris. Ito na. Yan si Mamarik. Ninang, ba't malungkot ka Ninang? Wala. Bigyan Masakit ang bawasan ulo mo na yung ko. music mo para Ang lakas ng marinig music natin eh. Ayun lang, Ninang. Medyo... Malakas ang music. Hindi tayo. Prelods, pakihinaan mo daw at para Oo nga, ang magkawas lakas. tayo. Hindi ko na- Patay mo na lang muna Mute ka na daw. Dito si Ninang Ayaw mo pa nakakahiya kausapin naman si kay Ninang, Ninong? Kausapin na natin si Ninang. Ninong, Ninang, okay na meet po. Ninang. Ninang, meet Ninong. Hi, Ninong. Ninang, huwag masyadong dapa kasi pag dumapa ka, humihina yung signal. Hindi talagang nakadaan ako dahil sa iyo nakadaan na ako. Ay, wow. Kumusta na kayo? Manap, kumusta ka na? Ilang naman Ninang, na-miss ko pa Ninang. Namiss din kita. Alam mo ba, hindi na ako nakabisita kasi nagsabay Hindi kayo tayo. dililahan nyo, hindi kayo mawalan. Hindi kayo magkaroon ng watapang. Nagano ka rin, pero nauna lang Yan ako kasi, ata ng Curly. mga almost Sa seconds kanya din. po, hindi kayo Seconds lang. nakalimutan sa kanyang bago. Kasi Yan. sabi ko, magla-live ako, mag-ano ako kasi yung mga tao. Ilan yun? Ganun Okay lang talaga naman, buhay. marami rin naman na nakapunta doon sa akin na Oo. kaibigan po natin. Sabi nga ni, Hindi naman hindi ko naman maabot yung naabot ng... wow, new member. Yes mo Jack doon? Vlogger. Oo. Yan. Ayan, pumunta rin sa live ko yan. Thank you so much, Lord. Yan. Nagpa-member, maraming salamat Diak Vlogger. Tulungan po natin sila paano mapawan kay mga kanyang dinadala. Rodney Oo. Christian Vlog. May dinadala na pala si, Na rin, lahat. Hindi. May Si dinadala na pala Christian si Vlog. Gabs.
Hindi, nilalapag niya kasi Akala ko may Mayroon, dinadala halos na lahat siya eh. naman. Tatanong ko sana kung sino Ay, ama. mga bander na pa-500 naman natin yun. Di ba? Maraming salamat sa iyo, Lods Jacob Vlogger. Oh, ano, ngayon walang music. Lay, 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 lay. Ano sa palagay mo Ninang yung yung content ng mga bata? Oo, 8 months na. Ayan. Natatawa lang ako eh. 8 months na. Okay. Natatawa Hindi na lang ako sa doon sa content. Basta abangan na lang natin. Huwag Ayun na guys, ako- ipipin ko itong binaba nila. Ang dami Naalala ko tuloy yung SY. Painit-panikit po sa inyo. Ang daming nagtatanong eh. Sabi ko, abangan nyo na lang. Eh, Tandaan mo, pag problema yan, hindi upload yan. mm, Maniwala ka sa akin. Yan, check ko nga dito kung wala pa nakadikit. Halos lahat naman nakadikit na eh. Isa pa, nag-live, isa lang naman doon, nag-live si Mariano, nag-live si Cindy, isang studio lang. Siyempre, kung problema wala na doon si Cindy, hindi na mag-live. Wah. Galing Ayun mo, guys, may kaibigan. nakapin po ako. Nakita nyo naman yung binaba nila sa At Jacob Vlogger. saka, wag na Yung mga tayong hindi pa mag-ano. nakadikit po dyan. Oo, Alam nagka-support ni lang Ninang tayo. yan? Di ba Ninang? Sabihin mo na Ninang. Yung daw. Para wala na Alam mo pala suspense. Ninang, sabi ni Falcon, alam mo. Ha? kung Kasi ano bulong man na. yun, kung ano man yun, saka na, pag natapos ng lahat. Oo, di ba? Sabi ko sa inyo. Kaya huwag kayong kabahan guys. Pag kinabahan si Ninang, ibig sabihin, kinabahan siya. Basta ako, wala akong doubt. Ayan, Simulang pasok. nakilala ko Ayan, sila Philippine hanggang Water ngayon. Kinakabahan Dami- kasi ako Ninang. Ayan, may binaba ni si Los Jacob Vlogger Ang guys. dami na nilang Alam mo, pag channel. kinabahan ka, walang mangyayari. Pag di ka kinabahan, may mangyayari. Tandaan nyo yan. Hala, nakakatakot naman yan. Ay, nako. Tela, magsisilip po na ako dito. Ang hindi ko pa nakadikit dito. Parang lalagnan. Wait lang, inom akong gamot. Kay ma'am. Wala halos lahat. Ayan guys, patablabin naman natin binaba ni Lods. Ano? Iwan na po kayo ng bakas. Nagbabalik po yan. Nagbabalik po yan sila. Ayan. Ayan. Ayun, gandang gabi. Sabi ni Skylove. Silip tayo ng ano. Lay, lay, lay. Lay, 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 lalay. Ano to? Ayan guys, mababa na kayo dyan guys para ako ay naghahanap pa ng aking madikitan. Yung hindi ko pa nadikit dito. Ayan, sigurado hindi pa ito nadikit kay Ricey Chat. Yung aking bagong kagawaran. Ayan. 917 si Ricey. Ayan. Ang galing siya. 118. MC14. Ang laki ng bahay niya yung mamano pala, no? 1.4 na kay mamano. MC14. Laki na. Ayan, may binabanit si Ma'am Sky Faisal. Ayan. Lay, lay, lay. Lay, lay, lay sa dilim. Yun. Ayan, nakadikit na kay Ma'am. Siguro, mga ninong at ninang. Lods.
magpapaalam muna ako at tatambay na lang ako sa baba. At oras Sige na lang, ng sige lang. patulog. Oras na ng patulog ko, Sige, mga Kuya Lods, kinote na. maraming salamat. Alam ko, advice niyo. Kasi yung pong mga bata po, kailangan pong matulog ng maaga. Hindi nyo po katulad ng mga matatanda. So, sabi nga nila, matulog ka ng maaga para lumaki ka kaagad. Ayun. Ano pa ba yan? Ah. So, Sakit mauna lang, na po alam mo, ako. sakit ng ulo ko sa sipon. Parang iba yung pakiramdam. Kaya pala malungkot ka ngayon. Oo, masakit ang ulo ko, kaya alam mo yung pakiramdam mo na na mabibiyak yung ulo mo. Ngayon guys, may binaba si Ma'am Paiza. May nakapin pa ako dyan guys. Wala pa kayo. Sabi nila Nakadikit nilang naman ang lahat. pag daw po parang sisipunin ka, uminom ka ng parang gamot. Parang Ayun, gamot. Lods, di ako vlog. May day and night nga akong iniinom na gamot. Siguro malamig lang kasi talaga. Kaya ganun. Nay. Ma'am Sky. Hindi na masyado malamig, kaibigan. Hindi tulad dati, yung bago ko dumating dito. Parang Hindi tapos na ng malamig lamig na eh. Oo nga. Oo. Hindi pa yan. Tagal pa yan matapos. Sa ano pa? Yung Pero hindi naman gaano malamig eh. Oo, akala ko Pero Ah, bubili pero- na ulit yan. ako, Bibirit nag-swab pa yan, ako. pero hindi Nag-swab naman ako gaano. Sky Love, kahapon. dito ka ngayon sa ano mo? Yung bago mong upload. Ayun. Nag-swab ka? Palagi ka na ng news. Kahapon. Pero nag-negative naman. Kasi talaga grabe yung ubo, ay grabe yung Ma'am sipon. Skyla, baka hindi ka pa nakadikit dyan sa nakapin sa taas. Ayan. Hindi pa nakadikit yung mga main mo, dikit nyo lang po dyan. Ay, maraming salamat sa pumupunta sa live ko dito. Bali sa lahat. Los di ako vlogger. Nandun sila. Hindi ako wala nakapunta, ninang sila. Ma'am Nelda lang yung nakapunta doon. Oo, nandun sila. Kasi nagkasabay Nandun din ako. tayo. Hindi ko alam mo pag nagla-live ako, hindi ako tumitingin sa YouTube. Basta Okay lang yun. magsisit ako. Tagal nga namin matyaketan doon. Oo. Oo. Doon na kami. Kaso lang, hindi naman tayo pinapansin. Pero okay lang. Wala pala kayo doon. Ang sama pre Rod, Wala ang rin naman doon yung Germad ko eh. ang nadyaketan pre Rod, Brocha, Tamsak Dan Jose. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Geraldine Brocha. Inalis ko Uy, na lang yung nag-jacket Germad ko. kayo lahat, di ba? Germad ko nga. ako Hindi mo nga. May nakapin po. Germad ko nga, hindi mo rin na-jacketan kanina. Hindi. Ang wala, sa akin kasi kasi nadyaketan ninja. Naka-cellphone lang ako, kaya hindi ko pag pumbalik kayo, Sabi ko man, wala ko doon ninang eh. Doon kayo. nandun ka. Minsan, Naka-ano nakalimutan lang mo ako, tayo. naka-cellphone. GTV ko siya, ngayon si parang J kanina. Parang J may Aray na lang. nadagdag. May nadagdag ba sa Ayan guys, may binaba din si Los Jacobin Vlogger. Yan Pag-graduate talaga hindi na ko natin naabot si si Parang Sir Jay. Jay. Kilala si Yan hindi ko Lord naabot Jay. si Sir Ayan Jay. guys, tulungan Ewan ko natin ba, si Sir kung Jay. magkaisa lang ang margination, saglit lang yan. 653 Kaso yung ka. iba, hindi Jay, may nagdidikit. isa pa ko pala nagdidikit sa'yo. Yung bago kong ano. Yung iba hindi nagdidikit. Ano rin ko na Yung kasing hindi nagdidikit, nagmamaritis. Oo. Ayaw nilang mag-replay. mag-replay. Walang didikit yan, hindi papansinin niya. Totoo yan. Nag-ano lang talaga sila para sa supporter. Oo. Kaya nga hindi ako Talaga. naglalapag pag ganun yung maraming maritis. Marita. Hindi rin ako nagbababa kahit na, yan, pumupunta ako doon kila Ninang, hindi rin ako bumababa ng bayad. Lalo na sa mga premiere, bababa ka. Pero pag sininang mag-promote ng bahay mo, ay natin Pinunlock. Ayan. ang bilis. Oo. May Kaya pinipili minsan na si naman, Ninang, doon na. Ano yan, Lord? Sige, Lord, Hindi, natin pag- ako nga sisikapin na. Pag siyempre, di ba, pag madami ng Ayun guys, may nakapin po ako dyan. hindi ka na magkaugaga. nakaitim mo Hindi ka na na makontrol muna pag madami. Oo, ganun Oo, talaga yan. kaya, Kaya mo lang Ninang, akyat ako doon para maingay tayo doon. sige. At saka dapat magbaba kayo. Pag nandun kayo, baba na yung link nyo para napopromote natin. Para na, alam mo yung Nahiya iba, kasi kami. Kasi Nakakahiya kasi alam mo yan. kung bakit nahiya ako. Huwag na po mahiya. Na- Kasi alam na ng Mardi Nation yan. Alam nilang Mario solid sa Mardi. Kahit sabihin niyang hindi kayo. Yun, okay naman to, Lods, ano, Nagpamimber nga si kanina si Malis.
Si Jackie Malis na pamember kanina sa kay ano. Si Jackie Maliksi. Si Jackie Maliksi. Malikitan ko yan. Sige, sige. Nag-pamember kanina. Nag-live siya no kanina. Nag-pamember. Doon din naman ako, yung Germad ko ang doon eh. Oo, pag ano, pag ganun, syempre akyat kayo, pag ano akyat tapos promote, ganun lang yun para ano, tulong-tulong tayo, hindi naman pwedeng ano. Oo. Kasi maraming, Ayan guys, may alam mo, nakapins pa ako yung, dyan. May binabalita siya akong vlogger. Ano pala yung bahay niya? 136. Support naman natin. Ayan. Sige, puntahan ko yan. Si Jonard nga kanina, pinapag-graduate namin, di kaya. Bukas. yung internet ko, ano. Pag-graduate na yun. pag, Graduate din natin yan si Jonard. oo, Yan yung pag- ginagawa pag- namin ninang. Kaya medyo kami, masaya lang kami. oo, Yan yung ginagawa namin. Tumutulong kami sa mga God gave me you. nangangarap mag-YouTube. Oo, paglapag ng ano, syempre ipopromote natin, may didikit yan. Hindi sa wala, may isa, dalawa, tatlo o lima. Mayroon yan. Yung iba nga naghahanap. Nasaan yung channel Caps, mo? dikit na ako dyan kay AC Makapinlak, matagal na. Oo, Ayan, magaling mas ko Jack man. Vlogger, na. nakita ko to. Panoorin ko na itong kanyang ano ng God gave me you. Ang tagal na nito si AC Makapinlak. Guys, Oo, may eh. nakapin po ako dyan. Tulungan muna natin yung Hindi nakapin. mo usad yung ano Nakasabayan niya. ko rin siyang nakasabayan ko rin din siyang umakyat kay kay Lavender Vlog. Si AC Makapinlak. Wow, Nakasabayan ko hindi ng ko umakyat. natatanda natin sa maliit na itong bahay niya. Ayan. Ayun, so yun mo yung viewers natin Si Ma'am dyan. Love, Sugawang, bilis, di ba? Siguro hindi nagpo-focus to mag-YouTube eh. Parang si Kuya Adik sa'yo. Ganun din. Kasi Yun. Team ito- Hans, hello, shout out, aba, Kilala ko nagpakula. si Matski. Kaibigan, si Matski. Related siya kay Matski eh. Si AC Makapinlak. Sino? AC Akin Makapinlak. Smansky. Yan, Oo, Team Hans, maraming related salamat sa ito. Team Hans, new member. Ayan, Lods, may nakapin po ako dyan, guys. Help naman natin, 136 po. Gabi yung tinigawing Ilan ang bahay niya, Kuya? 100 plus pa lang. 37. Pero ang galing niya kumanta niyan. Ang galing niya kumanta. Galing siyang Dikit na sa akin si AC. tagal na yun. AC Makapinlak. dyan kay AC Makapinlak. Sige ako, guys, panoorin ko lang muna yung video niya para maganda yung ano niya. Ayan. Lay, lay, lay. Lay, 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 lalay. 137 na siya. Matawa na maiksing ano niya. Ito may 2 minutes kasi siya. Basta guys, yung sino mga nandyan sa baba, punta kayo kay Ninang sa vlog. Pag nag-live po ako guys, baba lang kayo ng link. Ayun, wala nang Internet. Internet. Nawala na siya ng Yan. Ayun, kay AC kami. At ako, bababa na rin ako, mga kaibigan. At Sige, Prelods, maraming salamat. antok na ako. Hey guys, ako nga din eh. Maraming salamat, Prelods, sa pagdala. Magta-travel pa naman yung mga boss ko bukas eh. Kaya Maraming salamat sa pagdikit. kailangan matulog din para Yudahan natin to si Kapin. Dikit na ako sa... Yun lang si AC Makapinlak, hindi ko nadikitan sa men ko eh. Paano Pero yung- dun sa di ba chairman may ko, mga- nadikitan ko eh. Di ba may mga account ako? Anong gagawin ko sa account ko? Pupunta ako sa YouTube, papalitan ko Lods, yung maraming salamat ulit. Ang alin? yung Pag mga magdidikit account ka, ko. mga ayuda ka, Oo, sa mga ayuda. Paano gagawin ko? ganito lang. Di ba nakita mo yung maliit doon? Maliit doon. Ito. Itong yung yellow. Yung yellow. Oo. Oo. Pindutin mo yan. Yan o. YouTube channel. Sa YouTube channel ko. Sa YouTube channel ko mismo. Hindi. May arrow doon. Dyan o. Pindutin mo yan. Oo. Dan Kapinlak. Ayun, 8 million viewers in the house. Mayroong chat at Makita mo na yung mga channel mo dyan na ipapalit mo. Yung mga channel o. Ganun. Tapos, sa YouTube ko mismo yan. Sa YouTube channel ko mismo. Oo. Gawin ko nga. Mahina kasi ang net dito sa kwarto eh.
Tingnan mo, yan ang YouTube, yan ang YouTube. Tapos may ano ka dun, yung maliit na, Chevers TV. Araw. Dito natin yung Chevers TV. yan. Yung avatar mo, yung profile mo. Tapos pindutin mo yung parang arrow siya. Lalabas na yung mga pangalan. Mm. Ng mga Ano channel. yung mga pangalan, tapos channel mo, tapos pindutin mo lang yun, tapos ipadikit mo, ipandikit mo, Papalit-palit ka lang, ganun lang gawin mo. Pag madikit mong isa, palitan mo ng naman. isa. Ganun din ang gagawin mo. Di, palitan mo ng iba. Okay. Kasi ilan to eh, siguro nasa 10. Laylay. Laylay. Oo. Ayun guys, Ginagawa sa ko. Mga maliliit na YouTube, mga maliliit pa na bahay. Oo. Bukas ako mag-umpisa kasi yung internet dito mahina eh. Sa kabilang bahay, malakas doon. Ang kagandahan niyan, makakatulong ka pa sa mga maliliit na mga YouTuber. Kaya nga eh. Ayan. Lahat Ibang- ididikit na. Oh. Laylay. Ayan. Si Lods James Climax nandun sa akin kanina eh. Hanggang 160. matapos eh. 114 Z, Lods Kapinlak. Ayan, 140. Ayan guys, may nakapin po ako dyan. Pwede natin, mga dikit man tayo sa mga kahit ano. Mga 5 banana lang. Para medyo maganda yung laban. Ano ba gusto niyo? May music? Wala. Kahit tagyan natin ang background ng konti-konti lang. No? Ito lang. Malakas ba? Mm-mm. Yan. Parin naman kayo maboring. Magano na ako, mag-goodbye muna ako next susunod na lang. Masakit ang ulo ko. Sige, Bye, Nina. Nana. Yan mo muna, Nina. Okay. Sige, maraming Bye. salamat. Maraming Thank salamat you. ulit sa Bye. inyo. Sige, Magaling ka, Ninang. Good Sige, night mo, bye. Ninang. Good Pagaling ka. night. Pagaling ka muna, Ninang. Oo nga eh, masakit ang ulo ko. Pagaling James ka muna Climax, ng thank pag- you. My love, bye my love. Sige, bye-bye. Yun na, ang sagot, sige bye-bye lang. Oh my God. I hate you. Masakit Ay, ang hate you. ulo ni Ninang, lumalandi pa. Para lang maging masaya. Pero ang sakit talaga niya. Parang parang medical ata yan ah. Hindi ka parang paracetamol ah. Sige na, bye-bye na, manak. Baka ano pang masabi ko eh. Baka sabihan ko pang tabihan mo ako dito para mawala yung sakit ng ulo ko eh. Oo, ano pa ginagawa mo? Sige, Nina, bumaba ka Nina kasi masakit pa ulo mo. Parang huwag pahinga ka ng maga. Ayun, Mards P. Vlog. Lay. Ayun, ilan na? 140. Ayan. Ayan na, mga 5 dikit pa kayo. Ayan. Lay. Sa galing. Ayun guys, may nakapin pa ko dyan guys. Ayun, late pa yung bahay niya. Makapili niya masupport natin si Stacy Makapinta. Ayan, yung 141 na siya. 140. Baka gawin naman natin 150. 142.
Ayan, Lods Team Hans, bigla shoutout. Maraming salamat sa iyo. Kuya, ayudahan mo si Marge too. Nag-aayod ako. Ikaw, ayudahan mo si Marge. Road to 1K na yan. Sino? Si Marge. Sinong Marge? Dito siya sa baba. Saan yung bahay niya? Baba man Los Marge, kaya tapusin ko lang ito kay Lods, pinlock. Isang dikit na lang. Lima na naman ang ano ko eh. Yan Marge, sige, baba mo para maka, Load mo, Marge. Ayudahan ka ni Kuya. Hindi ko may Road to 1K na yan eh. Si Christian Sarah. Yan, shoutout kay Ma'am Richelle. Maraming salamat. Ayun. Ay, maganda pong salita ko na nawawala. Ano pala yun? Thank you, Lods. Pag-graduate na natin yan si Marge. Ilan ba yan sa kanya? Sabihin niya. Road to 1K na yan. Napa 900 ko na kami. Yan, baba mo Ma'am Marge. Kapinlak yung bahay. Kasi nagdidikit pa ako kay Lods. Kasi makapinlak. Marge, baba ka bahay mo. Hindi ka nagbaba na bahay mo. Baba. Ay, ito pa rin. Ay, hindi. Si Kuya Dio ko vlogger yun. Si Marge, baba ka bahay mo, Marge. Ayuda ka ng ayuda. Hindi ka nagbababa ng bahay mo, Marge. Baba mo Ma'am Marge. Hindi nagbababa ng bahay si Marge. Kamaya Ma'am. Sige guys, baba mo Ma'am Tem. Pagkatapos. Marge, baba ka bahay mo, Marge. Si Kimi. Nag-aayuda siya sa baba, pero hindi siya nagbababa ng bahay. Baba na ko, Kuya. Kit na ako. Baba ka na? Kit na ako. Kit na ako. Ayun naman. Stacey Penny. Ha? Tulumad ba? Tulumad ba ka da? Baba mo Ma'am, no? Magkapinlak. Ha? Sino? 144 na sila. Hadi, kulumad ba? Kulo, hadi. Uya, hada. Okay, hadi kulo. O, hada. Yan kasi yung binabali si Ma'am Maris. Dan mo. Yung si Ma'am Maris. Ayun guys, may mga premiere po kayo dyan. Baba nyo po yung mga premiere nyo para matamsakan natin dito. La, kulumay. Gibi mo ni. Battle light. Maraming salamat sa Lods Team. Battle light ba ako tika?
Saint Mark. Ayun, 6 million viewers in the house. Mga love shout out ulit sa inyo. Ayun, maraming salamat po. Baba na kayo guys. Ang yung bahay nyo dyan. Baka dikit-dikit pa. Guys, may binabanin si Mama March na. Kuya, bye-bye. Baba na ako, kuya. Sige Maria, maraming salamat. Salamat sa iyo. Baba na ako. Diyan sa lahat sa baba. Bye-bye. Viewers in the house, guys, may binabang si Ma'am Faiza. Yan guys, may nakapin sa taas. 145. Ayan, pwede natin gawin 150 naman. Hello po, ZC Rachel. Sabi ni Ma'am Penny Wangka. DJ Saint Mark. Ayun, salamat po. Welcome sa imo, Ma'am Penny. Saan ako mapuling Ma'am Penny? Seven million viewers in the house. Mga shout out ulit sa inyo. Ayan, nakasilent na ZT ko. Ayan, 3 million viewers in the house. Mga shout out ulit sa inyo. Hindi ko man ako nakapagpahinga. As the everyone. Salamat sa pagkain. Laban naman tayo ng baby. Ibig ko naman baby. Bago dating na. Then sa 5 million viewers in the house, may nakapin po ako dyan. Bahay niya. Saint Mark. Meron ang premium o si Devil yung binababa.
Lods Team Han. Sarap-sarap sila nagkatapalang sa mga pinag-iisa. Maraming salamat ulit sa inyo ni Lods Team. Ayan, Kuya Lods Team. Kailang shoutout sa Lods Team. Maraming salamat. Late na ba ako? It's DJ Arky in the mix. Ayan guys, may nakapin po ko sa taas yan guys. Yung ating Gusto ko lang naman mausap kayo. You know, I just want to Panty droppers. oras na ako nag-aantay sa'yo. ayan, mag-galaw shoutout ulit dyan sa lahat, sa mga Mardi Nation. Mag-galaw shoutout sa Team Maliw-Maliw. Ayan, mag-galaw shoutout sa inyo dyan. Team Good Vibes. Habang ako sa labas ng bahay nyo, sipa na sipas kung sisilip ka ba sa bintana. Magpakita kay parang di ata. Ilang beses ka na, lagi na lang ganyan. Ayan Iwasan ako guys, ibaran. Ayaw bilis lang naman ng oras. O tinan mo, mag 2 hours na ako. Ayan. Pag nabot natin yung 2 hours, bigyan tayo magpahinga, di ba? akong nandyan. Susunod na punta ko. Mabuksan ko na sana. Kasi kahit anong mangyari, ay di ako mawawala ng pag-asa. Ayaw kitang bitin kung di ka pa handa. Sa susunod na lang, sa susunod na lang. Ayaw ko na bibitin, kaya mabuti pang ako'y tuwid lang. Ayan, shoutout sa'yo kay Babes. Maraming salamat. DJ Rodsky, the best. Ayan guys, may nakapin pa ako dyan sa taas. Baka pwede naman natin gawing 150 po. 145 pa lang po siya. Pwede natin dagdagan po kahit 5 lang. Basta Team Boyog, Gapauyog. Y la cosa suena rap, y la cosa suena rap. Scooby-Doo pa. Ayan guys, sila sa team. Talaga nagsalita yung nasa sarili. Y el boom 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 boom. Y el boom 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 boom. Boom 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 boom. Y la cosa suena rap. Scooby-Doo pa. Ayan, maraming salamat ulit guys sa nagtigit ng transaction. Maraming salamat ulit sa inyo. Baldado, Tesco Mobile. DJ Rodsky, the best. Y la cosa suena rap. Y la cosa suena rap. Scooby-Doo pa pa pa. DJ Rodsky, the best. Ayan, mga ilaw shoutout ulit sa inyo dyan. Sa lahat ng mga OFW. Ilaw shoutout sa inyo. Kumusta kayo dyan? Yes. Ano naman natin na medyo pagod-pagod na rin kayo. At Lods, binigyan ko na ng marami yan. Nakapin isa. Ayan, maraming salamat sa Lods Day. Ayan.
Marami nang isa. Ayun. Mga shoutout ulit sa lahat-lahat. Ayun. Maraming salamat. Basta Team Boyog, Gapauyog. Y la cosa suena ra, y la cosa suena. Ayun. Made up of this brotherhood of man, or whatever that means. Times when I'm lying in bed just to get it out. What's in my head? I am feeling a little peculiar. And so I wake up this morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I scream to the top of my lungs, what's going on? Ayun, gagawa muna ako ng mga tinaninja. Kahit mga 10 okay na yan, Lods J. And I say, Yung pang ayuda lang yan. Ayan, 5 million viewers in the house for me. May galag shoutout ulit sa inyo. Nabubulol na. Ano ba yung salita? Ayan, may shoutout ulit dyan sa 5 million viewers in the house. May shoutout sa lahat ng mga OFW dyan. Mapalan base man yan, Jose base. May shoutout po sa inyo. Come on, Barbie, let's go party. Alam mo guys, medyo pagod na rin yung iba natin. Mga kasama hanggang itong oras ng gabi. Diba? Tingnan, nandiyan pa rin sila nakasupport sa atin. Maraming salamat po sa inyo. Dapat nga rasutso pa yun. Ayan. Yan, salamat sa iyong Lawrence Manap sa pag-stay dyan sa taas. 8 million viewers in the house. Ngayon guys, may nakapin po ako sa taas. Pili naman natin thumbs up dikitan. Alam dito yung babdahin niya. Miling bibi pa po siya.
Bakit may internet? Ayun, shoutout sa Lods Meses. Barito Miguel, shoutout sa Lods. Maraming salamat. Lods Manap, Dulang, shoutout po. Lods Falcon, Desert, shoutout po. Yan. Maraming salamat sa iyo pa shoutout ni Lods. Tamsak dan Lods, maraming salamat sa Lods Meses. Ayan. Mahina talaga ang aking internet. Parang hindi lang gumagana yun. Exclusive remix by DJ Arky. Ayan. Ayan guys, may... Ayan, wala nang ticket sa ating mga pin. Maraming salamat sa pag-ticket ng pin. Pag-ticket ko ngayon yung ano yung Ma'am Rachel. Premium. Ano na natin. Galing maghanap ng sigarilyo, tinggal sa kalsada walang pakina, parang daanan ng tubig ay magkalawang at barko, kaya huwag magtaka kung tigulan merong baha. Ayan guys, may binabas si Ma'am Rachel ang kanyang premium. Pakikita sa kanang panalin yan guys. Bago tayo sama-sama magsimula at pagting ng panahon tayo hindi mo pang kawawa. Ay, Layla. Sa dilim, huwag ko man aminin, masakit ito para sa akin. Tayuhan man dito sa bayan, ilang tumingin. Bakit di ba natin mahalin ang sarili? Ayan, may alam shoutout ulit dyan sa 6 million viewers natin guys. Ayan, may binabas si Ma'am Rachel guys. Ayan, may nakapinto tayo sa taas dyan. Ayan naman natin tamsakan po yun. This is the mix of DJ. Ayan, magsalita ka. Manap Dulang, magsalita ka. Pipi ka ba? Ayun, sabi nila sa Moise. Ayan, sabi niya, pipi ka na. Ayan, busy po si Manap. Ayan guys, wala naman nang didikit ka. No? Ipipin ko po yung premium ni Ma'am Rachel. Ayan, pakidikit naman, support naman natin siya. Ayan. Nadikitan na rin natin siya ng 5. Okay na po yan. Kasi yan naman na ano natin eh. Ayan. Hindi na. Ayan na mapindot. Ay, hindi pala ito. Hindi pala main eh. Lay, lay, lay. Lay. Ito pala. Hina naman signal ko.
At tayo'y umiikot na lang. Ayun. DJ B. Inventado ni Pelos Nelson. Gulat ka, no? Gulat ako, Prelods. Ay, naku, signal natin talaga. Wala, nag-loading ako. Ayan, magandang shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Loading po ang ating signal. Yan, may nakapin pa ako dyan sa taas. Patamsakan naman natin yung premiere ni Ma'am Richard, ang founder ng mga, pinaka-supportive nating founder ng mga Team Aliw-Maliw. Ayan, tamsak lang guys, sapat na. Ayan. Ay, maraming salamat sa pagpunta nyo guys. Ayan, maraming malapit na yung time. Ayan. Pag nasobrahan ka pala ng ano, ng... Ayan, ang baba din si Ma'am Maurice, Evangelista Dan. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Maurice. Si Ma'am Maurice po kanina, nadikitan ko rin po siya ng 5. Ayan. Ayan. Mahirap pala pag nasobrahan ka rin ng tulog, ano, napupuyat ka. Ayun. Ma'am Maris Ibanez Dan po. Sabi ni Ma'am Maris. Ayun. Kanina ko pa sinabi Ma'am Maris. 3 million viewers in the house. Hala, wala kayo dito. Wala kayo dyan. Kakanta ako mamaya. Nalagan ko yung CPR ko. Sige kayo. Ayun, di ako malis host. Ayun, maraming salamat sa Ma'am Maris sa pabigi-bigi mo dyan. Thank you so much po. Ayun, maraming salamat sa pagdikit kay Ma'am, Ma'am Richard, ang aming pong pinaka-supportive na kaibigan, founder ng mga Team Aliw-Maliw. Siya po ay nag-isang DJ ng 88.8. Ayun, 88.8 Radio Mindanao. Mega love shout out sa inyong lahat. Hindi, sa'yo. 77.7. Sagutin mo na yung tawag. 77.7. Yung Mindanao FM station. Ano station? Nabubulol na tayo. Hey! Ayan, bahala kayo dyan. Ayan, pagka nag-0 viewers po tayo, kanta po tayo. Wala sila madinig. Ayan, maraming salamat sa pabidyo nyo dyan guys sa baba. Maraming salamat. Mahirap pala pag nasobrahan ka ng tunog dahil naantok ka rin. O, diba? Ayan, shoutout sa lahat ng mga OFW dyan.
Mapalan base, Manyan, OC base. Miguel out, shout out po sa inyo. Ayan, Miguel out, shout out sa Team Maling Malib. Team Good Boys, Balination. Miguel out, shout out po sa inyo. Alam mo guys, napapagod na kayo kanina sa akyat, baba. Akyat, baba. Kasi mula kanina umaga pa yung live ng mga team. Team Maliw Maliw. Kaya ako natutulog ako dahil napupuyat din ako. OTW sa'yo, Ma'am Rachel. Sabi ni Ma'am Rachel. Ano daw? Sabi ni Ma'am Rachel. Gusto niya ayun guys, may mga ano pa tayo, may mga 19 minutes pa tayo. Kasi sabi ni Lolo, 2 hours lang daw tayo. Kasi pag sumubra tayo sa 2 hours, baka papaluin tayo. O, tingnan niyo si Lods Manap, di ba? Patawag-tawag na lang yan, pa-video-video call na lang yan. Yan ang mga DJ ng Mindanao. 77 FM station. Manap ko, host Dan, di ko nakita bahay mo kanina. Ayan. Ayun, sige, yan, Ayan. Pag tinype mo yung Manap, ayan, lalabas yung bahay niya. Yung main niya po yan, Ma'am Maris. Okay lang yan na, Ma'am Maris. Ma'am Maris, baka gusto mo umakit sa taas, please join us. And then, Okay, please join us together. Together. I will try to speak English, but now, sinaw. Yan, alam nyo guys, kung ano English na. Bakit yung iba 7 hours? Oo, Ma'am, biro lang po yan, Ma'am Maris. Pwede naman kasi siyempre 2 hours lang muna tayo kasi siyempre matulog Ayan tayo. po. Ang aga pa. Sabi nga guys, yan kasi natulog ano ba guys. English ng ano guys? Ng huwag magdalawang isip. Sige nga, ikaw nga Lods Manap. Anong English ng huwag magdalawang isip? Don't think twice. Mali ka. Ang sagot dyan, do not 2 by 2. Oh, di ba? Do not think twice. Ayan guys, tandang-tanda ko pa yan nung ako'y high school. Ay, nung ako'y elementary pala, yung aming principal ay medyo may kalukuhan. Ano daw yung English ng ano? Huwag magdalawang isip. Do not 2 by 2. Asa na yung isip? Asa dalawang isip? Asa na nawala na yung Dalawang. isip? Huwag magdalawang. Hindi wag mo isip eh. Antok na ako, 3 AM na ako tapos 10 days kagabi walang tulog buong araw. Ayun, sige Ma'am Maris. Do not 2 by 2. Isip. Ayan, sinusuro talaga ni Lods Manap. Do not look foolish. Ayan guys, para professional ang pagmagawa niyan. Harang! Ay, maraming salamat sa harang mo, Ma'am Debbie Caron. Okay, Ayan guys, may nakapin po tayo sa taas dyan. Pagod na ako. Sorry. I-type nyo lang ang Manap, tapos si Nightbot, ibaba niya yung bahay ko. Kilala ni Nightbot yan. Type nyo lang yung Manap, type mo rin yung Debbie. Lalabas yun ni Ma'am. Pinatulan nito. Ma'am Debbie. Lalabas si Nightbot yan. Yes po. Ma'am Debbie, ayun yan. Tinan mo. Ayan. Ayan, 6 million viewers in the house. May gano'n shout out po sa inyo. Ayan yung labas. Moonmaker, Ma'am Debbie, ay ayaw, may love chat po. Shout out. Shout. Ba't ayaw labas? Out po sa inyong lahat dyan. Mali po na. Ay, tama. Ang buhay nga naman ng tao. Di ko maintindihan. OTW, Debbie. Ayan. Ma'am Debbie, papunta ko sa'yo. May na kasi signal ko. Ganun ba? Malaman. Pero pag tumawag si Kwana, hindi mahina. Having fun with the friends. Sige ma'am, Debbie, tamsak na. Having you near me. Hindi maintindihan. Ayun guys, may binabali si Ma'am Debbie. Tamsak lang po, sapat lang guys.
Sa 3 million viewers natin. Yan, may nakapin po tayo dyan na premier ni Ma'am Richard Evangelista. Ang ating DJ ng Kuwait. Huwag kayong mainip guys kasi malapit na tayo mag-ano. Yung Tagalog. Support na tayo. Huwag kayong... Bakit? Yun, Dan po, Ma'am Debbie. Bakit hindi binaba yung bahay ni Ma'am Davy? Ano ba yung spelling nun? Davy? Davy, isa lang ba? Dalawa eh. Ayan, ma'am, may kamila chatat sa'yo. Ma'am Davy, may chatat po sa'yo. Manap! Yan po. Ayan. Ayan na pala, binaba na ni Nightbot. Ayan. Oo nga. Ayan guys. Diba, lahat po sa ano mo yan Meron nilalagay? tayong mga ano dyan, aliases po. Di ba, Kung gusto sa nyo ano mo yan mababa lahat nilalagay? yung pinaka-main account nyo, type nyo lang yung Falcon. Ayan, baba nyo lahat yung kailan yung subscriber nyo. Alam ni Nightbot ko yan. Kasi yung Nightbot ko. At saka pasensya na kayo guys kasi yung mga kasama natin, naintindihan natin kasi tulad na yun. Yung dalawa nating mga Ayan na. senior, ano na yan, antukin na yon. Yung dalawang magkapatid, alam niyo yung kung sino yun. Ah. Yung Acosta at saka Pilipi. Ma'am Debbie Caron, Dan. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Maris. Ayan, ma'am, si Ma'am Maris, pinaka-supportive din yan si Ma'am Maris. Ma'am Debbie, balikan mo rin si Ma'am Maris. Ayan. Ayan. Para makadalaw din tayo minsan sa live ni Ma'am Maris. Ayan. Shoutout sa iyo, mahal Aling Carmen. At saka sa aking, sa Tingnan ko nga si kapatid. Na Ma'am Marie. Carmen. Si Ma'am Debbie. Si Ma'am Nilda. B. Pilipi. Maraming salamat ulit sa iyo, Los James, sa pa-BG mo dyan. Kahit hindi ka na nagsasalita, alam ko na yung puso mo Marit pa ay ibahin ni... musilak. Ibig sabihin, ninja yung dala ni Maris. Oo, kasi may niya yun niya. Iba pala yun. Ninja yung ano eh. Maris Dan, sukli, salamat. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan. Hinihintay lang namin mag-zero guys kasi magkakantahan kami sa taas. Hinihintay namin na mag-zero viewers. Para kami sa taas. Ikaw ang nagbigay Ikaw ng... na tanga. Ang Opo, host, di may-ari masyadong- ng damdamin ng minamahal ko. Kahit ako, hindi ko naman ginagalaw yung ano ko, yung main. Ayan. Sa isip ko, ikaw na, wala na ngang iba. Bakit binuhay mo? Ayan. Ang puso't isipan ko. Pag ninja, Pag ninja lagi di gamit mo, di ka makikilala pag na... Oh, pero lang kilala nila lang ninja. kung mo. kilala Ayan. nila ninja Tama mo. yan. Tama po. Pag nag-live Ikaw na tanga. Gamit kayo ng ninja kasi yung pangalan din. Pares lang. Gayahin mo rin yung pangalan mo eh. Waiting for you. Wherever you Ang go. isip ko'y litong-lito, di alam ang gagawin. Yung pansin. Ayan guys, maraming salamat ulit sa inyo. Ayan, maraming salamat sa aking member. Ayan, sa Falcon 1. Salamat kay Lods Forever Mine. Ayan, Lods Elizabeth, Bronowal. Ma'am Lori. Kay... Hindi ko makalimutan nga. Kay bagong member natin, si Lods Diaco Vlogger. Kay Lods Harold. At sa ating Falcon 2 ang nag-iisang gwapo. Ano, At all medyo member? kalbo yung ulo. Ay, sorry. Lods Manaptulak. At sa aking kaibigan na si Lods James. When alone. Maraming salamat sa inyo guys. This Sinsya na kayo guys, time hindi ako makabalik kayo kasi wala po.
Laman. Laman yung aking The ATM. stars in the good Finance. times. Estudyante. The stars Finance. in the day. Sa akin lang na wala ninja ko. Ayaw. Never Tao understood. ito. Aba, sa mga JB. She knows Ang just puso what to ko'y litong-lito. do. Nilang ng But ako sa God, pagkuli ng iyong pansin. the stars know about you. Nakaroon mo na. I can tell her my trouble. He makes the emotions right. I can make of excuses not to hold her tight. Ayun, mag-ilo shoutout sa'yo live. We can I talk up tomorrow. I tell her things that I want to do. But God, how can I tell her about you? Dito dalawang Eh, bahala na station. kayo dyan. Kaya nga, pinapaalis kayo dyan. Eh, how can I tell her about you? Kaya pinapasiro namin ito bago may magkantahan. Oo nga eh, para walang makinig eh. Ayan. Hello po, Ma'am Tulad na kami Carmen, sa live nila Ma'am si Jimmy. Debbie. Mega loud shout out po sa'yo. Kumusta ka, Ma'am Debbie? Miss you na, Ma'am Debbie. Sabi Hindi ni ka na Ma'am Miriam, pumupunta bababa na sa kayo live para ko? walang iko. Tamang pa yun sila dyan, nagbabaan nga. I don't know why you say goodbye. Just let me know Ayan guys, may you nakapag didn't thumbs up go. naman. Forever my love, please tell me why you make me cry. I beg you please, I'm on my knees. Oh, English. Never knew that it will go so far. When you left me on that boulevard, come again, you will release my pain, and we could be lovers again. Just one more chance, Oh, di ba? another dance, and let me feel it isn't real that I've been losing you. The sun will rise within your eyes. Rise will rise. Come back to me and we will be happy together. Ayan, shoutout sa'yo live. Maraming salamat sa Never know pagpipili. that it will go so far. When you left me on that boulevard, come again, you will release my pain, and we could be lovers again. Every day I'll make you stay a little while just for a smile and love together. For I will soon a pleasant blow in Tokyo where we could be happy forever. Never know that it will go so far. When you left me on that boulevard, come again, you will release my pain, and we could be lovers again. Never know that it'll go so far. When you left me on that boulevard, come again, you will release my pain. Would release We my could pain. be lovers again.
Ayan. Ay, ay, Kantahin mo. ay, pakisako nga si Magpatulog Sid. kayo. Nagalansin. Hindi ka lang nakatulog kanina eh. Malusin. Malusin. Ayan. Huwag kang magulo dyan. Tatalas mo. Isa. Ano lang, wala nang pang CPR. Tingnan nyo, Oh, guys. okay lang yan. Bahala kayo dyan. Basta, sabi namin, basta mag-zero, kakanta kami. Oh, Alam niyo na ang gagawin sa niyo. mag-zero. Malusin. Ayan, may nagsutat sa inyo dyan, guys. Ayun, Hunter Maulana shoutout. And Sid Blohimon shoutout. At Ayan, naman mga si Ma'am Maris, Mahusay. alam Maraming na- salamat sa iyo, Ma'am Maris. Ah. Kanta ko. Ano yan? Ayan. Dito sa pitong gatong sa tabi ng umungan, may kasaysayang akong nalalaman. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Liliho, walang labis, walang kulang. May isang tindahan sa bukan at sa kanto ng kalyay pitong gatang. Ay nagmumbukan, pilyong standby. Aba. Ayan, enjoy kayo. 50 million is in the house. Ika na, Lutz Manap. Kasi testing lang yun eh. Ayan, ma'am, mag-ano rin ako mamaya. Maraming salamat sa iyo. Love, Oo. Hadir, Maulin Amor. Ay, tamsak sa iyong silent LS. Maybe today. Hanta ka, Lutz Manap. Ayan guys, may nakapin pa ko sa taas bago po tayo mag-end. Patamsakan nyo naman. Kambing na yun, Oo nga. Sabi ni Mpe. Ayan. Hindi tayo makakanta na maayos kasi marami pa sila eh. 6 pa eh. Marami pa sila eh. Dapat mga 0 eh. Diba? I have often told you stories about the way About I live the life of a drift, waiting for the day when I take you home and sing you songs, and maybe you would say, "Come and live with me and love me," and I will surely Salamat po. stay. But I feel I'm growing But I feel- older. Going over. And the song that I have sung echo in the In the distance, distance. like the sound of a windmill going round. Yes, I always be a soldier of fortune. Soldier of fortune. Galas manap. Naka 2 hours pahinga na tayo. Oh? Buti ka pa, isang beses ka lang na nagkano eh. Ako 2 beses eh. Alam ko, pagod ka na rin eh. Sakit sa mata kaya. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Galas manap. Maraming salamat sa support lagi. Oh, sige, sige. Ako yung mag-end na Ayan, guys. Kasi maraming nakapause. salamat po sa inyo. Diyan sa baba, yung kaibigan Falcon, maraming salamat. Ay, mag-end na po. Sa laging pag-support. Sige, sige. Tayo mag-end na po. Ayan. Ayan. Maraming salamat sa Los James, sa pagyat kanina. Maria. Ayun. Kay Ninang's Vlog. Maraming salamat din sa pagyat. Kay, sino pa ba? Maria. Ayan. At sa lahat yan guys, sa baba na dumikit at sa kanilikitan. Salamat ulit kay sa pagpamember, Lods Diaco Vlogger. Maraming salamat sa pag-share ng iyong blessings. Saka kay Lods Harold. Thank you so much. Ayan. Shoutout sa lahat ng mga members ko po dyan. Kay Lods Zalde 7. Lods Forever Mine. Ayan. Lods James Climax. Ma'am Lori. Ma'am Rachel.
Ma'am Rachel Evangelista. Hello, Usman Abdulang. Ayan. Kasi sino pa yung iba? Kasi medyo makalimutin ako kasi medyo may tanda na tayo. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo sa pabidyo kay Ma'am Maris. Ayan, maraming salamat. Carlos Jacob Vlogger. At sa lahat po na dumalaw sa aking live stream, maraming salamat. Kay Ma'am Davy Caron, maraming salamat ulit sa iyo. I love Mrs. Barreto. At sa lahat po na nagtamsak din sa maraming salamat. Shoutout ulit sa team Maliw-Maliw, team Good Vibes sa lahat ng Mardi Nation. Ayan guys, may project po ang Mardi Nation. Alam naman ang lahat. Willing na po tumulong. Wala naman pong sapilitan. Ayun po ang inaano ngayon ng campaign ng Mardi Nation. Ayan, mga shoutout ulit sa inyo. Kay Los J, maraming salamat sa lahat po. Kay Los James, maraming salamat sa pabidyo-bidyo mo dyan, Los. Maraming salamat sa inyo, guys. Kay Ma'am Luna Hamon, vlog, nakabul pa, Ma'am Debbie Caron. Thank you so much, guys. Good night sa inyo. Keep safe at saka God bless po sa lahat.